na siya guys. Luto na siya. Yummer! Me again, your SHIEVAH. So for today's videos guys, gagawa tayo ng low carb puto. Pinakasimpleng puto. So if you're new here, please consider to like and subscribe to my channel and click down the notification bell. So if you want this video guys, just keep on watching. So ito mga ingredients sa ating puto. Ayan, 3 eggs. Half cup of cocoa flour. Gagamit tayo ng salt, pero pinch salt lang. Then, gagamit din tayo ng vanilla and baking powder, all-purpose cream, butter, and cheddar cheese, and stevia. So, ayan na, naka-ready na. Ito yung melted butter. Ayan, so, start na tayo. Unahin ang mga dry ingredients. Half cup of cocoa flour or coconut flour. Then next natin ang salt, ayan, Himalaya. Dry ingredients. Set aside muna natin. Na tayo sa wet. 3 eggs. Mix natin. So, lagyan na natin ng 1/4 cup na melted butter. Mix na. Then, lagyan na natin yung vanilla. Then, next na natin yung dry ingredients. Yung ating all-purpose cream. Open ko lang siya. Lagyan natin yung 1 cup. Ito yung brand dito sa amin, Puto cream. Pero yung yung carbs niya, naman siya, mababa yung carbs nito. Wala kasing all-purpose cream dito na yung Nestle cream. And wait lang. Ubusin nyo lang yung 1 pack. Tapos, mix na. Ubus ko yung 1 pack na all-purpose cream. Yan, mix lang natin. Pinakasimple pa na itong puto na to.
guys. Puro bottom order ko guys kasi hirap ko. Ang liit lang yan. Okay din kung may pang toppings kayo na salted egg kaso wala akong nabili. Wala dito. Walang mahanap. Ayan. So ilagay na natin. Gamit tayo ng maliit kasi para hindi tumapon. Na-feel ko na. Then magkakat lang ako ng cheese guys. I will right back. Yes. Lagay na natin. Wait, punuin ko. May iba parang konti. So excited. Gawin natin dalawa dyan. It's my first time. Charan! So ito na. I-steam na natin siya guys. 30 to 40 minutes. Kabesi! Charan! Luto na siya guys. Ang ating puto. Ayan, napaka-simple lang pala niyang gawin, napakadali lang. It's my first time also na matry itong puto na to. So, ayan, let's eat guys, yummers!